Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong kagaguhan naman guys. So, dahil nandito pa rin tayo sa community quarantine. This is amazing na medyo isang buwan na din tayong nandito. So, magiging gamer lang muna tayong vlog na to. So, ngayon, kung bago ka pa rin sa channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. Enjoy watching! Kung bago ka pa rin sa channel, welcome guys, mga katropa. So, don't forget to like, punch that subscribe button, and turn on the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong mga videos na i-upload ko pa. So, sa ngayon, maglalaro muna tayo ng Mobile Legend. Oh, talagang sikat na sikat itong Mobile Legend guys. So, maglalaro tayo ngayon. So, let's begin. Here's my phone. Okay. Naka-on na tayo. Find mas 7 seconds lang guys. Yan. So, nag-request yung klase ko na si Kerry yung dalhin natin. So, Kerry yung dalhin natin. So, shoutout sa iyo, Kim Ninyo Cabuenas, klase yan. So, nag-watch din siya sa vlog ko. So, pagkatapos ito is mag-shoutout pa tayo sa iba pang mga members. So, yan. So, kahapon nag-live din ako sa Facebook. So, i-shoutout ko yung mga nag-request ng shoutout sa Facebook live ko. So, shoutout ko kayo sa next video ko as I promised. So, yan. 2 seconds more. 1. So, 15 po. 15 seconds. So, emblem set tayo. So, let's go. Start. It's starting. So, shout out sa iyo, Thai na Hocast Caters code 383 Sauvan04. Shout out, kagrupo tayo. Member, allies tayo ngayon. Shout out sa iyo. Dinadala nila si Valer, Nana, Alpha, Lolita. So, yan ang mga members ko ngayon. So, welcome guys. So, let's go. Wala na tayo. So, hello vlog. Say hi to my vlog. Hello to my vlog, man. Message muna natin, inform natin sila. So, let's go. So, nasa ibaba at sinabaw sila. So, sa mid tayo. Tingnan natin kung ano ba, or gaano ba kagandang dalhin si Kuan. Ang karakter natin. Okay. Fights. Let's go. Attack. Wow. Wow, ang ganda pala nito. Ang ganda pala ng dalhin nito. May carry. Ang ganda ng carry dalhin. Yan. Let's take this heal. Alam nga, bago ako sa Kuan. Sa laro na ito dahil meron na silang healer na parang Kuan. Pag natapos or napatay mo is may mag-heal sa iyo. So, take this item. Attack. Attack. Push. Patay ka sa akin ngayon, Taminos. Patay ka sa akin ngayon. Yun. Wow! Early game lang yun, ha? Early game. Ang ganda pala ng carry. Ngayon lang ako kasi palagi kong dinadala sa Yabusa. Ang ganda yung carry pag start gamer ka pa lang is maganda siyang dalhin. Pang pa-rank up, maganda siyang pang dalhin pang pa-rank up guys. So I recommend carry lang. So mga bagong players na Mobile Legend is I recommend na carry yung dalhin nyo is talaga maganda siya. So early game, as you can see, early game pa lang.
Natin to. So nakatakas siya. Sayang yun. Push na lang tayo dito. So, let's go. Oh, nag-lag! Signal ng smart, man! So, kailangan ng tap. Lolita. Oh, Baler. Ang sakit ng Baler, ha? No escape, Lolita. Kung may support lang talaga, may cover, may nagtatang sa ng carry is talagang effective itong pang-killing machine, ha? Okay. Oh, run! Run, baby! Lapit ako mamatay na. Tek! Lapit muna tayo. Sakit ang Baler. Okay, push! Oh, shoot! Mali na move! Mali na move! Oh, shit! Push natin tong nasa iba sa mid. So, push natin to. Patay ka sa akin ngayon, Baler. I revenge myself. Putik. Oh my God. Nakatakbo pang puts. Patay ka sa akin ngayon. Bakit ka ba bumalik? Patay ka. Patay. Ha! Shutdown ko si Baler. So, boots. Okay, push tayo dito. Push. Kill natin to. So, oh, binububog yung nasa ibaba. Tingnan natin. Oh, nag-lag na naman. Yung smart talaga, oh. So, update lang. 5 kills na tayo, 1 death. Magandang laro to. And, yung favorite ko, favorite. Pag bumalik, patay kang Baler ka. Patay ka talagang Baler ka. Patay ka. Ba't ka tatakbo, ha? Tatakbo mong putik. Ah, sayang! Ito na lang yung patiyan na din. Oh, nakatakbo pa. Patay ka. Woo! Let's go. Savage yung carry, ah. Yung machine gun niya. Eh, savage yung yung support pa si Lolita sa akin, oh. Patay sa akin yun, oh. Patay ka, oh. Patay sa babaw. Binububog yung mga kalaban ito. Woo! Kill spree! Oh, nakatakas ng puta. Hey! Check na natin ito dito. Okay, push. Baler! Hello, Baler! Woo! Meron tayo isa, carry, oh. Carry versus carry, oh. Double kill. Ang ganda ng carry! Naglag pa! Naglag talaga! Tapos na laro. Let's push. Nakascore pa tayo. Patay ka sa ganyan Lolita. Legendary. Patay ka sa akin yun. Hindi ka makatakas ngayon. Yes! Double kill. Yung cyborg. Yung carry, my God! Victory! Victory sa inyo, guys! Victory! Mag-shoutout na tayo! So, nice game! Nice game! So, shoutout tayo, guys! So, first shoutout is sa aking kaklase. Shoutout again, Game Ninyo Kabuenas. Salamat sa pag-ibigay sa Karin sa
vlog na yun. J. Carlo Sohero Armanta. Shout out sa iyo guys. Bye. Bro, watch ka sa akin live sa Cebuano Vlogger Officials. Shout out din kay Menelaus Daniel. Shout out sa iyo bro. Shout out din sa iyo Josh Radigan. Yo, shout out sa iyo Josh Radigan. Shout out sa iyo Bim Tamanggal. Bim Tamangbal. So, Bim Tamangbal, shout out sa iyo. So, thank you for watching guys. See you again next video sa aking adventure sa Mobile Legends. Bye!